So, ito siya guys. Ongoing yung construction sa little house namin. So, meron na siyang mga ano. Ito. Ang aming ongoing na atik-atik. So, yan. Ito pa siya. Ang ano pa. Ang ongoing pa ito ng mga process. Uy, ano ba yun? So, na ito na yung finish. So, konti lang yung ano namin varnish. Kaya dito lang sa front, bandang front yung ginawa, nag-double, ano, yung varnish. Pero sa likod, isang coating lang. Dito lang sa bandang labas yung dalawang coating. Tapos, sinan ko ulit. Varnish first coat, tapos sand, tapos second coat ng varnish.